magandang araw sa inyo lahat at welcome back ulit sa aking YouTube channel. Today guys, andito tayo sa isang client. Si client is magpapaayos ng wiring. Now, ang ayusin natin guys, ito, yan, ayusin natin yan, lalagyan natin siya ng ilaw. So, yung ilaw dito guys sa loob ng kwarto is isi-center natin yan. Okay, at meron pa rin itong isang ilaw. Yan, ilaw din yan. And then, itong wire na to guys, yan yung mga nakalawit yan na nakano sa flexible hose, yan ay aayusin natin. So, ang ginawa ko guys is nagpabili na lang ako ng plastic molding. Ito. Yung sukat kayo isang plastic molding natin, yan, is 3/4 yan, 3/4. Sakto lang yan dito sa ating flexible hose. So, yung mangyayari yan guys, yung plastic molding is igigilid natin dito. So, babarinahin natin yan para may arrange natin tong wire na to. Okay, para mas maganda siyang tingnan. Okay. Now, ang gagamitin natin ang screw is nagpabili na lang ako ng torque screw. Ayan, ito yung torque screw natin. Ayan, tapos may tornilyo. Tapos gagamit na lang tayo ng barena. Tsaka nagpabili rin ako ng wire. Okay. Yung wire natin, yan, gagamitin natin para dito sa ating ilaw sa gitna. Okay. Now, simulan na natin. Okay. First, ang gawin muna natin is magsuot muna tayo ng gloves para sa ating safety. Okay. Now guys, ang gawin muna natin is sukatan natin ng plastic molding dito. Linya nito, yung mga sa igigilid kasi natin yung plastic molding para yung ating wire dito, flexible hose, alisin natin to, iayos natin to. Okay. Now, igigilid ko muna. Sukatan muna natin. And then guys, paparinahin na natin. Okay. Tama ba ko yung tornilyo? Tama. Yung tornilyo tama. Tama to? Oo. Tigas ng ano, sa ganito. Ang kasya. Hindi kasya ito. Now guys, nalagyan ko na siya ng plastic molding. So ito siya guys. Now guys, pinapasok ko na yung kanyang wire dito sa ating plastic molding. Okay, so madali lang siya pagpasok. Update ko kayo mamaya kapag okay na siya. Okay, so ngayon ilalagyan ko na muna ng cover yung ating plastic molding. Okay, ito yung ating wire. Pinupul ko na siya ron sa linya. Mamaya is ay dudugtong ko na lang. Hi guys, pinutol ko yung linya rito.
Tapos nilagyan ko lang siya ng markings na kung alin dito yung 1, 2, 3, 4. Apat kasi guys yung wire dito na pinutol ko rito. So anong nangyari? Maglalagay ako rito ng junction box. Dito. Wala yung junction box tsaka dito. Kasi yung wire na kinatings ko, simula doon, yan, nilagay ko na ipasok sa plastic molding, is kinapos papunta rito sa kabila. Kasi guys, yung ating wire, pinadaan ko rito, yan. Pinadaan ko dyan sa ganyan, sa gilid. Kaya kinapos yung ating wire. Now, ang gagawin ko na lang guys is i-splice ko. So, nagputol na ako ng wire dito. May mga tanda na rin siya. And then, ang gagawin na lang natin is terminate na lang natin. Okay. So guys, okay na yung ating ginawa. Ayan. So, nalagyan ko siyang plastic molding. Ito yung ating junction box. So, ganito yung termination natin para sa dugtungan kanina kasi kinapos yung ating wire. Now, ang next natin gagawin guys is ito naman. Yan, lalagyan na lang natin siya ng receptacle. So guys, lalagyan natin siya ng receptacle dito. Now guys, naikabit ko na yung ating receptacle dito. Okay na siya. Andiyan na. At saka yung isang receptacle din dito, naikabit ko na rin. Now, ang gagawin natin guys is bubuhayin na natin yung ating switch kung talagang gagana yung ating kinabit. Okay. Now, ayan. Mabuhay siya. Yung isang switch natin. Ito, buhayin natin. So, ayan. Okay. Now, papatayin ko isang switch dito. Patayin na isang ilaw doon. Tsaka itong switch dito, papatayin ko. Now, patay na siya. Okay. Patay, buhay. Patay, buhay. So now, yun lang guys. Tapos na. Okay. Sana may naintindihan naman kayo ngayong araw. So maraming salamat sa inyo. And God bless. Okay.